Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang nasipat ito nila Dario na kumuha ng isang buhay na manok na di kalaunay kanyang tinanggalan ng buhay. Halos madurog na noon ang buong katawan ng manok sa kadahilan ng puwersahan ng engkantong dinukot ang puso nito. Matapos niya itong gawin, ay iniligay niya ang pusong yon sa panakot ng tanimang kanyang nililikha. Isinasabay din ng lalaki ang mga laman loob nito na para bang gumagawa yon ng isang manika ng mangkukulam. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Dario, doon nila nasipat ang ritual nitong iniukit sa lugar na kanyang kinauupuan. Nang maisakatuparan na niya ang wangis ng panakot sa taniman, doon na ito nag-umpisang mag-usal ng mga engkantasyong hindi pamilyar sa pangkat nila Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang bumuka ang bibig nito na merong iniluluwang anino. Animoy ang katawan ng lalaking yon ay naging imbaka na ng mga anino ng kanyang mga biktimang pinaslang. Sa pagpasok ng anino sa katawan ng panakot sa taniman, ay ang pagmulat naman ng mapupula nitong mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong tumayo at dahan-dahang humarap sa kanyang tagapaglikha. Nang maibigay na ng lalaki ang utos sa nilalang na yon, pinili nitong maglakad patungo sa mga kahon ng palay. Sa pagdating nito sa lugar na pinapabantayan sa kanya, ay bigla nitong itinirik ang kanyang sarili at dahan-dahang pumikit. Matapos itong masilayan ng pangkat nila Lola Astring, doon na nila napagdesisyonan ang pagsalakay noong mismong gabi. Hindi nila maaari pang ipagpaliban ang gabing yon sa kadahilanang mas lalong malalagay sa peligrosong sitwasyon ang kanilang pangkat. Kinakailangan na nating kumilos ngayong gabi. Wika ni Essing. Oo, Essing. Wala naman tayong pagpipilian eh. Sagot naman ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nilang paggapang papalapit sa palayan. Sumunod na dinoon sila Lola Astring nang sa gayoy magawa nilang matulungan ang pangkat ni Essing kapag ito ay kinakailangan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang naramdaman ang dahan-dahang paggalaw ng mga panakot sa taniman. Alam nilang nakakaramdam na ang mga ito, kung kaya't napagpasyahan nilang mauna ng sumugod. Nang lumitaw na ang pangkat ni Lola Astring sa mga talahiban, bigla din naman itong nasilayan ng mga panakot sa taniman. Matapos sila nitong masilayan, ay agad din namang sumugod ang mga ito na para bang mga nagwawalang hayop. Halos mapaikutan na noon ang pangkat nila Lola Astring dahil sa dami ng nilalang na lumusob sa kanilang kinaroroonan. Nang akmang susunggab na ang mga ito, ay bigla itong napatigil nang marinig nila ang boses ng kanilang pinuno. Senyas ng dyablo ng palayan. Nang marinig ito ng mga panakot sa taniman, ay dahan-dahan itong lumapit sa lalaki nang sa hindi malamang dahilan. Sila Dario naman noon, piniling manatili na muna sa kanilang kinatatayuan nang sa gayoy magawa nilang maramdaman ang mga susunod na hakbang ng kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang naglakad ang lalaking yon patungo sa kinaroroonan nila Lola Astring. Sa sobrang kaswal ng paglalakad nito, ay ramdam na ramdam ni Dario ang pagkakaroon ng walang takot nito sa kanilang hanay. Nang tuluyan na itong makalapit sa kinaroroonan ni Lolo Inko, bigla itong nagwika ng,
Eto na pala ang pangunahing pandangal ngayong gabi. Naging masaya ba ang pagpatay mo sa Tambanukano? Haing ko! Matapos nitong makapag-wika, dali-dali rin naman itong lumapit kay Esseng upang ito ay kausapin. Hindi naman ito piniling pansinin ni Esseng sa kadahilan ng labis niyang kinasusuklaman ang buong pagmumukha nito. Naging mabuti ba, Esseng, ang ilang araw mong pagmamanman sa kaharian ko? Dagdag pa ng demonyo. Nang marinig ito ni Esseng, halos hindi na niya nagawang makapagtimpi sa sinabi ng nilalang. Sa pamamaraan kasi ng pagsasalita nito, ay para bang iniinsulto niya ang ginawang paghihirap ni Esseng sa loob ng ilang araw. Nang akmang hahatawi na ito ni Esseng ng kanyang sundang, dali-dali rin namang umatras ang nilalang na yon habang patuloy itong humahalakhak. Sa pagbalik niya sa lugar ng mga panakot sa taniman, ay ang pag-utos naman ito sa mga nilalang na sugurin ang pangkat ni Lola Astring. Nang marinig nila ang sinabi nito, doon na nila piniling maghanda sa papalapit na digmaan. Ang pangkat noon ni Esseng ay kinuha na ang kanilang mga talibong at sundang, samantalang sila Dario naman ay ninais na magpalit na ng kanilang kaanyuan. Sa paglapit ng mga nilalang sa kanilang hanay, ninais ng mga gabunan na ito ay salubungin kasama ang pangkat ni Esseng. Si Lolo Ingku naman noon at si Lola Astring ay piniling magpatuloy sa kanilang paglalakad patungo sa kubong kinaroroonan ng lalaki. Habang naglalakad ang dalawa, wala namang ginagawa ang lalaking yon kung hindi sila ay pagmasdan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang dinukot ni Lolo Ingko ang kanyang agimat at mabilisan din namang sinugod ang kanilang kalaban. Nang masipat ng lalaki ang hawak nitong krus ng batis, bigla na lang itong sumipol nang sa hindi malamang dahilan. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang lumitaw ang mga malaaninong nilalang sa kanilang harapan. Punong-puno yun ng mga baluti sa kanilang katawan at halos hindi nila masilayan ang buong wangis nito. Para lamang itong naglalakad na anino na sinuotan ng baluting gawa sa bakal. Ang buong akala nyo ba'y nag-iisa lang ako? Hindi ko ito tatawaging kaharian kung wala akong mga sundalo at komunidad ng mga itim na engkanto. Ang pagtungo ninyo sa lugar ko ay ang hudyat ng inyong kamatayan. Wika ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahang pagbuka ng kanyang bibig na para bang meron itong iluluwa. Makalipas lamang ang ilang saglit, bigla na lamang lumabas ang isang anino sa bibig nito na merong mapuputing mga mata. Sa paglabas nito sa katawan ng lalaki, bigla itong tumungo sa kubo ng sa hindi maipaliwanag na dahilan. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nag-umpisang gumalaw sila Lola Astring nang sa gayoy magawa nilang talunin ang mga nilalang na umaaligid sa kanilang harapan. Habang patuloy sa pag-usal noon ang binatang antingero, panay naman ang pagpapalipad ng tigalpo ni Lola Astring. Nang makahanap ng pagkakataon si Lolo Ingko, agad din naman niyang inilabas ang kanyang latigo na siyang pumupulupot sa isang itim na engkanto. Sa sobrang dami ng karga ng latigong yon, ay nagawa nitong lusawin ang nilalang na ipinalabas ng lalaki. Nang masipat nito ang ginawa ni Lolo Ingko, biglang kumunot ang noo nito na para bang hindi niya nagustuhan ang ginawa ng binatang antingero. Matapos ang mga pangyayaring yon,
biglang nasipat nila Lola Astring ang paglabas sa kubo ng anino. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng pangkat nila Eseng at Dario kontra sa mga panakot ng taniman. Aminado sila noong nahihirapan sa kadahilan ng maraming abilidad ang kanilang mga kalaban na halos hindi nila inaasahan. May iilan na sa gabunan ni Dario ang nakatanggap ng malubhang sugat matapos itong tamaan ng mga dahon ng palay na kasing tigas ng bakal. Halos bumaon ang mga dahon na yon sa katawan ng gabunan, kung kaya't dali-dali nila itong nilapitan upang bigyan ng tulong. Sa pagkakatanda ni Dario, nasa 20 panakot sa palayan ang kanilang nakaharap. Kahit lamang sa bilang noon ang kanilang mga kaaway, patuloy nila itong nilalabanan, alang-alang sa 2 kasama nilang hinaharap, ang pinuno ng mga engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasilay si Dario ng isang panakot sa taniman na papasugod sa kanyang kinaroroonan. Bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanya, biglang humaba ang mga galamay nito na siya din namang mabilisan niyang nailagan. Matapos niyang mailagan ang ginawang pag-atake ng kanyang kalaban, ay dali-dali din naman itong binunot ang 2 matulis na kahoy sa loob ng kanyang tiyan. Yun ang nagsisilbing pundasyon ng kanyang katawan, kung kaya't biglang napansin ni Dario ang dahan-dahang pagyuko nito. Ngunit kahit ganoon na ang katayuan ng nilalang na yon, ay alam ni Dario na meron itong mga alas na itinatago sa kanyang isipan. Sa pagsugod nito sa kanyang kinaroroonan, ay dali-dali din naman siyang umatras ng sagayoy, magawa niyang mabasa ang pag-atake nito. Kahit alam ni Dario na hindi uubra sa kanya ang nilalang na yon, ay doble pa rin ang kanyang pag-iingat upang maiwasan ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Nang mapagtanto niyang 2 armas lamang ang ginagamit nito sa pakikipaglaban, doon na niya napagpasyahan na makipagsabayan. Habang binubunot ni Dario ang mga matutulis na buto sa kanyang palad, patuloy naman ang pag-atake sa kanya ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nagulat ang nilalang na yon nang masipat niyang naglaho sa kanyang mga paningin itong si Dario. Kasabay ng paglaho nito ay ang mabilisan naman niyang pagtarak ng kanyang armas sa likurang bahagi ng nilalang. Hindi na ito nagawa pang makagante sa ginawa ni Dario dahil sa tuluyan ng nadurog ang puso nito na pinanggagalingan ng kanyang buhay. Matapos itong mapaslang ni Dario, ay doon niya naman nasipat ang aninong lumisan sa katawan nito. Alam ni Daryong yon ang nagbibigay buhay sa mga nilalang na yon, kung kaya't pinili niyang pagsabihan ang kanyang mga kasama sa pinakamadaling paraang pagpaslang ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ang nakasipat si Dario ng pagbagsakan ng iilang mga panakot sa palayan. Nang tuluyan ng mga lahati ang bilang ng kanilang kalaban, muli na naman silang nakarinig ng pagsipol ng lalaki. Kasabay ng pagsipol nito ay ang pag-atras naman ng mga panakot sa palayan upang sundin ang iniutos ng kanilang tagapaglikha. Sa pagsilay ni Dario sa lalaking yon, ay halos hindi niya magawang makapaniwala sa kadahilanang nagagawa nitong pagsabayin si Lola Astring at si Lolo Inko. Para bang baliwala sa nilalang na yon ang krus ng batis, kung kaya't hindi napigilang mag-alala ni Dario. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang paglalaban ng mga ito, doon niya nasipat ang kakaibang estilo ng lalaki sa pagsalag ng anumang ibinabatong atake ni Lola Astring. Maniwala kayo o hindi, ginagamit ng lalaking yon ang hangin na nasa paligid
upang maipagsawalang bisa ang kahit anong usal, tigalpo at abilidad na armas nila Lola Astring. Kitang-kita din noon ni Dario kung papaano nagagawa ng nilalang na yon na salagin ang napakatulis na latigo ni Lolo Inko. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, ay biglang sumugod ang iilang pangkat ni Esing upang mabigyan ng tulong si Lola Astring. Dahil sa ninanais ni Dario noong malaman ang kahinaan ng lalaki, kung kaya't pinili niyang hindi na muna makialam sa digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na unti-unting napagtatanto ni Dario na merong kakayahan ang lalaking yon na lumikha ng mga pananggalang na may kakayahang salagin ang bawat abilidad na ipinapamalas nila Lolo Inko. Alam ni Dario na tanging ang mga aral lamang sa kanan ang may kakayahang salagin ang kaparehas nitong aral na ibinabato. Sa puntong yon, nagkaroon ng palaisipan si Dario na maaaring ang nilalang na kalaban nila Lola Astring ay tagapamagitan ng kasamaan at kabutihan. Kahit anong isip noon ni Dario, ay yon at yun pa rin ang pumapasok sa kanyang isipan. Nang masipat niyang nasa alanganing sitwasyon na ang kanyang asawa, ay agaran din naman niya itong nilapitan. Gamit-gamit niya noon ang kanyang ikatlong anyo, kung kaya't hindi naging mahirap kay Dario na madalian itong mapuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang nasipat ni Dario ang isa sa mga anino nitong kasangga na papasugod sa kanyang kinaroroonan. Wala na siyang pagpipilian noon kung hindi ang harapin ito habang kalong-kalong si Lola Astring. Dario, ibaba mo na ako. Hindi mo kakayaning lumaban sa demonyong yan nang hindi mo ginagamit ang iyong mga kamay. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, dahan-dahan niya namang binitawan ang kanyang asawa. Sa pagsugod ng nilalang na yon, ay pinili niyang ibuhos ang kanyang buong lakas nang sa gayoy magawa niya itong mapaslang sa lalong madaling panahon. Sa pagsugod ni Dario sa nilalang, ay halos hindi niya maiwasang mangamba sa kadahilanang nagagawa nitong mapantayan ang kanyang bilis at liksi. Nang wala nang maisip na paraan noon si Dario, ninais na lamang niyang tawagin ang iilan sa kanyang mga gabunan upang pagtulungan ito. Halos nalipol na kasi ang mga panakot sa taniman, kung kaya't alam niyang iilan na lamang ang kanilang mga kalaban. Hindi dahil sa ipinaubaya ni Dario ang nilalang na yon sa kanyang mga kapatid, ay ibig sabihin hindi niya ito kakayanin. Ginawa lamang ni Dario ang bagay na yon upang tulungan si Lolo Inko sa pagharap sa demonyo. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan ng binatang antingero, ay minabuti ni Daryong ipagbigay alam dito ang kanyang naisip na plano. Ayon kay Dario, na kinakailangan nilang magkaisa ni Lolo Inko nang sa gayoy magawa nilang matalo ang kanilang kalaban. Kinakailangan kasi nilang gamitin ang magkasalungat nilang kakayahan nang sa gayoy magawa nilang matalo ang diablong naghahari sa palayan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong sumugod sa kinaroroonan nila Dario. Ang ginawa noon ni Lolo Inko ay ang pagsangga sa atake nito sa pamamagitan ng kanyang latigo. Si Dario naman ay piniling kumaripas ng takbo nang sa gayoy makahanap ng isang perpektong pagkakataon upang suguri ng diablo. Habang naglalaban si Lolo Inko at ang diablo, dahan-dahan naman ang paglapit dito ni Dario na parabang ito ang kanyang biktima at siya naman ang maninila. Nang masipat niyang nagpapakawala na si Lolo Inko ng kanyang pag-atake, ay doon na naisipan ni Daryong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Habang sinasalag ng diablo ang pag-atake ni Lolo Inko,
hindi niya namalayan ang pagsugod sa kanyang likuran ni Dario. Walang sabi-sabi, agad niyang itinarak sa likod nito ang napakatulis na mga buto na umusli sa kanyang palad. Mamatay ka na! Sigaw ni Dario habang patuloy itong pinag-uundayan ng saksak. Matapos niya itong gawin, doon niya napagtanto na hindi kayang ipagsabay ng engkantong yon ang paggamit sa magkasalungat na aral. Nang tuluyan na itong mapagtanto ni Dario, doon na siya naging kampante sa digmaang yon. Alam niyang sila noon ang mananalo sa kadahilanang nagagawa nilang magkaisa upang mapuksa ang kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasipat ni Dario ang paika-ikang paglalakad ng nilalang. Sa puntong yon, labis-labis na ang kagalakan ni Dario dahil alam niyang hindi na magtatagal ang buhay nun. Subalit, biglang napalitan ng pangamba ang pagtawa nito nang masipat niya ang mga aninong nagtutulong-tulong upang hilumin ang sugat ng kanilang pinuno. Dahil sa kanyang mga nasilayan, ay ninais niyang muling sugurin ang nilalang upang ito ay tuluyan ng kitila ng buhay. Ngunit naging bigo si Daryong gawin ito sa kadahilanang nagawa siyang pigilan ng mga aninong lumitaw sa ilalim ng lupa. Halos wala na siyang nagawa noon kung hindi ang umatras upang mailigtas ang kanyang buhay. Sila Lolo Ingku naman noon ay halos hindi na makita dahil sa walang sawang pag-atake ng mga anino. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasipat ni Dario ang pagtayo ng lalaki na para bang wala itong tinamong pinsala sa kanyang katawan. Masyado atang maaga ang pagdiriwang ninyo, mga tao. Parang nakakalimutan nyo ata na lahi ng mga lakan ang inyong mga kalaban. Ako'y masayang nakikipaglaro sa inyo, subalit patuloy niyong siniseryoso ang ating laban. Kung gano'n ang nais ninyo, ay wala na akong magagawa kung hindi ang itatak sa isipan ninyo ang takot sa aming uri. Wika ng dyablo. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagbuka ng kanyang bibig upang higupin ang mga anino. Okay, yung 41 tsaka yung finale baka bukas na or try natin ihabol hanggang mamayang hapon. Kasi meron tayong dubbing schedule ngayon. Kaya medyo magiging jam-pack na naman yung schedule natin. Pero baka sakali lang na magawa ko yung 41 tsaka finale. Sana. Yun lang. Kita-kits.